So yun guys, no, good afternoon sa lahat, no. So magpapa tayo CVT cleaning. CVT cleaning motor. Yun, at ako Honda ngayon. O sana huwag na maumulan, parang uulan eh. Oh. So hindi naman siguro ulan. So tara, let's bagets. So yun guys, yung mga unit nila. So yun, mayroon doon ADB, Honda Click, tapos sa TMX, kasi isang kamukha ng motor natin, Honda Airblade, nasa Honda Click. Ito mga repo yata ito. Honda Click 125, Honda Click 150i, Honda Beat. Ayun yung sales office nila guys. Dito yan guys sa may bangkal. Honda bangkal. CVT cleaning. Kapalinis ang gilid yan. Hey! Alinis! A few moments later. Alright. Ayun guys na. Nakakalas na yung panggilid. Ang mechanic dito sa Kuya J. Diba? Ayos na ayos pre. Ayos ayos mga tol. Yun yung panggilid. Ayan. Ayos na yung bell. Tapos yun, sisilipin yung bola mga. Na-vlog ko kasi. Vlog. Ayan mechanic dito. Pag gusto yung pumunta magpagawa, punta lang kayo dito sa Honda bangkal. Diba? So yun guys medyo maganda pa yung bola. So maganda pa yung bola niya. Wala namang kanto. So linis lang talaga siya yun yung mga CVT. Pure stock yan, pure stock. Pure stock. Sobrang dumi. So maganda pa rin yung lining niya, tsaka yung bell. As in maganda pa. Daming grasa pala, no? Ayun guys, yun yung center spring. Stock yan, Stock. Solid gumawa rito. Dami nagpapagawa rito kasi nga kasa maintain. Tsaka bukod dito, pre-change oil siya sa 3 beses dito ako kumuha ng ito. Yun yung mga unit nila. Yung mga unit. Yung mga unit din sa loob. Ayun, mamaya ulit. Medyo madami talaga yung motor. Mamaya magbibigis ako. Ayun, starting na na CVT. Dami stock ng motor dito. So yun, diba? Everything's clean din, lahat mininis. Ito mo yung mga yan. Mininis lahat. Ito mo bola.
yung baklas lahat. Sobrang ano. So yung bell, makikita mo yung bell. Ayan yung bell. So maayos pa siya. So yung bola niya nasa ano, 15 grams. Yung tumbang. So same sa'yo ng ano, na SkyDrive. Tsaka GY6. Ayun, nililinis naman yung ulit. Big. Jeremy, okay na. Nungin ka natin mo. Dalawa? Oo. Angas. Narinig nyo, di ba? Dapat kasama yung asawa pag magpapa-change oil. Mahirap na. Normal, Normal, no? Normal. Pagka magpapa-change oil mag-isa, magtaka na kayo dyan. So ayun guys, kinakabit na uli yung CVT. Na-assemble na ulit. Maglilinis, assemblein ulit. Kakabit na. Issue talaga yung ano, change oil niya. So yun guys, na nakapag ano na tayo, CVT cleaning. So yun, sa halagang 250 pesos nalinis na yung CVT natin. So napakaganda kasi ano lang yung dragging niya. Ayan o, parang uli siyang bago, no? So sa loob ng 6 na buwan, ngayon lang ako nagpa-CVT cleaning. So tinakbo niya is, ayan guys, 11,878 kilometers ang tinakbo ng motor ko. So yun, bakit siya malakas? Kasi ginagamit ko siya pang trabaho, no? Kaya malakas yung niya ng mabilis yung, kumbaga mabilis yung gamit ko ng kilometrahe kasi medyo malalayong deliver. So yun, napakasulit ng ang ganda ng pagkakalinis. So yun, hanggang dito na lang guys, no? Traffic dito. So yun, thank you, salamat sa inyo panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-like tong video na to. Pakishare na rin mga kapatid. Salamat.